Mas sinigpitan ng mga otoridad ang pagpapatupad ng seguridad sa Isabela City, Basilan matapos ang dalawang insidente ng pagsabog noong Lunes ng gabi kung saan dalawa ang sugatan. Mga opisyal ng lungsod may apela sa mga residente na manatiling kalmado. Narito ang report ni Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Nabulabog ang mga residente sa Isabela City, Basilan matapos ang magkahiwalay na insidente ng pagsabog ng bomba noong Lunes ng gabi. Ang unang pagsabog ay nangyari sa parking lot ng isang fast food chain na nasa harap lamang ng provincial capital. Walang naiulat na sugatan sa insidente. Pero wala pang 30 minuto matapos ang pagsabog, sumabog naman ang pangalawang bomba na 800 metro ang layo sa unang blast site. Naganap ang pangalawang pagsabog sa garahe ng DBL Bus Transportation sa Barangay Valderosa. Dalawang empleyado ang sugatan na kinilalang sina Christopher Pasaol, 47 taong gulang, at Evangeline Francisco, 28 taong gulang. Ayon sa supervisor na si Jemar Caberte, isang karton ang ipinadala sa bus mula Lamitan City. Inilagay ito sa gilid ng gate ng gwardiya para nakahanda na kapag kukunin ng may-ari, ngunit bigla na lang itong sumabog. Abot ang bus ba gikan sa Alamitan si Canto de las na may karga daw kuan yung karton tapos binawa sa konduktor tapos ilagay doon sa baba sa kuan doon sa poste tapos binigay sa gwardiya tapos ginakuan pa sa gwardiya ba ginuyog-uyog pa sa gwardiya ba kumidya baka bomba niya na wala lang nagilagay lang niya butang lang niya sa kilid sa poste na pag poste paggawas na ko sulod na ko na amon ng rebinta. Nadamay din ang mga kotse sa paligid bunsod ng pagsabog. Hindi ka nahadlok yun. Nataranta na ka, hindi na kayo bala sa paingon mutago. Hadlok lagi kay siyempre doon kayo. Agbang ng sako. Ayon kay Isabela City Police Chief Colonel Jun Picar Panersitin, inaalam pa nila kung anong klaseng explosive device ang ginamit sa pagsasabog. Patuloy ding iniimbestigahan kung sino ang nasa likod ng mga insidente ng pagsabog. Kaya mas hinigpitan pa ang seguridad sa lungsod sa pamamagitan ng paglalagay ng dagdag na checkpoints. Kasalukuyan pong ginagawa ng investigation ng ating EOD at saka po ng ating SOCO kung ano po ba ang ginamit dito sa pampasabog dito sa nangyari kahapon po. Sa kasalukuyan po nakita po natin na meron po tayong mga mobile checkpoint na sa area natin upang po mapanatili natin ang katiwasayan po sa ating area. May apela din ang mga lokal na opisyal sa mga Basilenyos na manatiling kalmado sa sitwasyon. Sa atin mga Isabeleños, remain vigilant but be calm. No? Remain calm. Huwag tayong mabahala. Nandito naman ang security forces natin para i-secure yung lugar natin. Ginagawa natin lahat ng ating makakaya. Ipinagutos naman ni National Capital Region Police Office Chief Major General Felipe Natividad ang dagdag na security measures at police visibility sa Metro Manila para mahadlangan ang anumang banta ng terorismo o karahasan. Ako si Efren Mamak para sa GMA Regional TV.